Mustard kaya, mustard. Smoky mustard. Mustard. Hindi ka. Smoky mustard. Skibidi itlog. Ano paano ito? Nahanap mo. Tut, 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 tut. Paano mo nahanap yan? Hindi ko alam. Ito daw tinutugay. Ang dami eh. Ito! Oh. Yan. Ayaw ko yan. Tapos ano, ini si orange, yung kandila mo. Kaya kamukha sila. Oo. Tapos yun na din kay Kuya ng orange. Yes.
kasi. Nasaan ang mustard? Lidong after. Hello? Tapos ito yung I'm so disappointed right now. Mustard! Smart ismut. Smart ismut ismal. Ismut na mas mustard. Ismut na mustard misdar. Kung masis biram muda. Hello! No way! Hello! Ano ba? Huwag mo pa plano ko. Ano ito? Kasi ako yun. Hindi ka pwede ka dito.
Hindi. Wait, gamitin ko kaya lahat ng combo. Ulit, lagay ko lang muna to. Ano yung kaya ito? Ilang pala lang ano mo? Yung gamot, clear. Yung ano, dahil sa bilib. Bakas mo nito ah. Wala. 5 ml.
ay siyempre, wala naman kasi may support ka. Five. Yeah. Tuloy ka. Oo, ka doon ng ano, scope. Ikaw, baby, may ubo ka pa? Ha? Gab? 5 ml lang kay Gab. Ito. 10 lang yan, to. Gab, bigyan mo ng 5. 5 ml. Every sha-la-la-la. Ito, mama. Ba? 5. Ano ba ito? Si Gab. 2.5. Gab. Gab. Gab, inom mo.
Ano ba yan? Walang pera. Punta walang pera.
Pa, meron na bumili ng pasta. Yung soul niya, napagsabi. Ano, pulpit na lang. Ha? Pulpit na